Yung unang didiscuss natin ngayon ay tatlo agad kasi halos related sila at may similarity ng konti sa isa't isa. Ito yung idioms, snapshots, and exaggerations. Isa-isahin natin. Okay, punta muna tayo sa idioms. Yung idiom is an expression that has become a common use sa conversation ng mga tao. So, parang it's a line na kakaiba na nasabi na ng isang tao na ipasa-pasa hanggang sa maging common na ginagamit na ng maraming tao. So, example, it's raining cats and dogs. So, common na siya, idiom na siya kasi ginagamit na to palagi ng mga ibang tao nagsasalita. Hindi naman totoong umuulan ng aso't pusa. Ang ibig sabihin lang ay malakas yung ulan. Talagang heavy downpour ng patak ng ulan, napakalakas na ulan. Si Paul McCartney na member ng Beatles na humiwalay siya sa Beatles, nagtayo siya ng sarili niyang banda na ang pangalan ay Paul McCartney and the Wings. Meron silang ginawang kanta na naging theme song ng isang James Bond movie. Na actually yun din yung title yata ng movie, Live and Let Die. Live and Let Die. Yun yung kanta. So it's an idiom na phrase yung live and let die. Ito, yung kantang ito na sikat na kinanta ni Sheena Easton noong 80s at hanggang ngayon kinakanta pa ng mga ilang female singers o mga contestants sa singing contest, yung Almost Over You. Meron dong mga idioms. Yung linya na, you're such a sly one with a cold, cold heart. Yung cold heart, idiom yun, ibig sabihin malamig ang puso mo, wala nang pagmamahal, hindi na makaramdam, hindi na responsive sa love na ibinibigay sa kanya, cold heart. And then may linya rin doon na time heals wound or something like that. So, yung time heals, ay idiom na rin yun na sinasabi na panahon lang ang makakapaghihilom o makakapaglunas sa sakit na nararamdaman mo. So, time heals. And then, when you come back around after painting the town. So, yung painting the town, ano rin yun? Idiom yun. Ang ibig sabihin, nag-party, nag-blow out, nagkasayahan, pumunta sa videoke, nagkainan sa buffet. So, yung ibig sabihin ng painting the town. So, instead of just saying na nag-celebrate, ginamitan ng idiom na painting the town. Yung idiom na you take my breath away. So, may mga ilang kanta na gumamit na ng ganito na you take my breath away. Ito pa, Eye of the Tiger, na title ng kanta na naging theme song ng isang movie na Rocky. Eye of the, ibig sabihin, fierce, matapang. So, Eye of the Tiger na ginamit din ni Katy Perry sa kanta niyang Roar. I've got the eye of the tiger. Yun. So, idiom yun na ginamit, Eye of the Tiger. And then, yung kantang When You Wish Upon a Star na nanalo ng Oscar Best Theme Song para sa Disney movie na animation na Pinocchio. Yun, When You Wish Upon a Star. Wishing upon a star is an idiom. Diba? Sinasabi ng mga tao, wish upon a star. Lalo na, wish upon a falling star. So, ginamit doon sa kanta. When You Wish Upon a Star. So, yun yung song. Ako, kinuha ko rin yung idiom na yon at ginamit ko doon sa kanta ko na kasali nga sa ASOP Grand Finals na yung kanta kong God Will Win Our Fight. Meron akong linya doon, mismo sa chorus nakalagay, why wish upon a star when we can ask from the one who created it. So, somehow ninegate ko yung idea ng idiom na wish upon a star. Sabi ko, bakit ka hihiling sa bituin kung pwede ka naman lumapit at mag-pray o humiling doon sa Diyos na gumawa nung star mismo. So, why wish upon a star when you can ask from the one who made it or who created it? So, ginamit ko yung idiom na wish upon a star. Tapos, tinwist ko ng konti.
So yung idiom na meant to be, for it was meant to be, yun. Ang daming songs na sinasabi na meant to be or not meant to be. Meant to be is also an idiom. Okay. Yung mga idiom ng Tagalog na pwede mong gamitin, hindi ko alam kung nagamit na sa kanta or hindi pa, yung nasa huli ang pagsisisi. Or pwede mong gamitin sa isang novelty song mo, Lutong Macau. Ibig sabihin, nagkadayaan. So, pwede mong sabihin mo nagkadayaan, sabihin mo, Lutong Macau dun sa novelty song na ginagawa mo. O ito pa, sikat na kanta, Banal na Aso. Sinundan pa ng Santong Kabayo. Banal na Aso meaning false religious person. Yun. So, idiom yon. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Is an idiomatic expression. So, ginamit sa kantang Lupa ng the late Rico Puno. At yung kanta rin niya na may bukas pa is also an idiom. Na ibig sabihin na kung yung tao, ay, ang dami-dami mong ginagawa, gusto mo nang tapusin yata sa isang araw, may bukas pa naman. O kaya, kung parang naramdaman ng tao, wala na siyang pag-asa dahil ang lalim ng problema niya, ang bigat ng suliranin niya, so pwedeng sabihin, may bukas pa, may pag-asa pa, may darating na araw na mapagtatagumpayan mo rin yung mga kung ano man yung pinagdadaanan mo sa buhay. So, may bukas pa. Yung sa isang gospel song, sa papuri, Tupang Ligaw, Lost Sheep is also an idiom. Actually, meron pang isa pang idiom niya, Black Sheep. So, may kanta yan. I was the black sheep of the family. So, ginamit yung black sheep. Ano ibig sabihin ng black sheep? Alibughang anak, pinakasalbahing anak, anak na suwail, anak na hindi sumusunod, black sheep of the family. O ito, ginamit na talaga sa kanta, Pusong Bato. Pag may, ano ka ba, wala kang awa, ano ka ba, puso mo ba bato? Yun. So, ginamit din sa kantang Pusong Bato, yung idiom na batong puso o pusong matigas, kasing tigas ng bato. O edi, gamitin mo na rin yung pusong mamon. Ibig sabihin naman, pusong madaling masaktan, mahina, yung pusong mamon. Palabigasan is an idiomatic word. Palabigasan. Ginagawa mong palabigasan, ibig sabihin, pineperahan mo lang, niloloko mo lang. So, yung mga idiomatic words or phrases or expressions, pwedeng gamitin sa mga linya ng kantahan natin. Wow, the challenge, again, is to use a common idiom na nandyan na or invent your own idiom. Tapos ilagay mo sa kanta mo. So, pili ka ng linya ng kanta mo na pwede mong baguhin. Tapos, gawan mo palitan mo ng idiom. Isip ka ng idiom o may idiom na existing na, ilagay mo doon sa kanta para mabago, maging poetic. So, halimbawa, common yung balat sibuyas. Ibig sabihin sensitive, madaling masaktan, manipis ang balat sibuyas. So, pwede mong gamitin yon. Or, imbentohin mo, palitan mo, sabi mo, balat semento. Ibig sabihin, makapalang mukha, walang pakiramdam, manhid, balat semento. So, binago mo, naggawa ka ng panibago mong idiom. So, maganda yun, ano? O kaya, lakad pagong. Ibig sabihin, mabagal, ang tagal dumating, laging late, kasi lakad pagong. Yun. So, pwede rin yun, kasi it's an expression and also an idiom. Ito, pwede mong gamitin to, yung sinasabing puhunan. Sipag lang ang puhunan. O di pala tama, ganda lang ang puhunan. Pawis lang ang puhunan. Laway lang or salita lang ang puhunan. Or ilong lang ang puhunan. O buhok lang ang puhunan. Ang dami pwedeng gamiting puhunan para i-change mo yung idiom para mailagay mo sa kanta mo. Okay, so ang challenge is for us to use idiomatic expressions. Okay, next yung snapshots. Ano naman yung snapshots? Yung snapshots, yung pagka nagbibigay ka na ng clear picture dun sa line mo, pag binanggit mo yung linya mo, nagki-create ng picture, nai-imagine na ng tao kung ano yung
sinasabi mo sa linya mo. Kaya nga, snapshot. Parang pinakitaan mo na sila ng mismo ng photograph o ng picture nung sinasabi mo. So, bibigyan kita ng example. Merong isang lumang kanta, ang title, it's The End of the World. Merong interpretation nito si Karen Carpenter, pero hindi naman siya yung original na kumanta. Pero dun sa first line niya, why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world because you don't love me anymore? Yung binigyan ka kagad ng picture na sunny day, sumikat ang araw, tapos binigyan ka ng picture ng dalampasigan or beach na patuloy na dumadaloy ang alon sa dalampasigan, ganun. So, may picture agad na nakikita. Kasi pwede mo naman sabihin ng hindi gumagamit ng ganitong snapshots ng pagpipicture. Pwede mong sabihin na uy, ang lahat gumagalaw pa rin. Ang lahat ganun pa rin kumikilos. Ang lahat ay ang ginagawa nila ordinarily in a day. Pero wala kang makuha ang picture kasi vague or walang concrete object na dinescribe ka dun sa linya na yun, na sinabi mong ang lahat ay kumikilos pa rin kagaya ng kahapon. So, ano yun? I-describe mo. Ito, isa pa ring medyo lumang kanta, pero ang ganda kasi ng snapshots na descriptions niya dito. Ang title ay Traces of Love. Faded photographs, covered now with lines and creases. Tickets torn in half, memories in bits and pieces. Ganda, no? Faded photographs. Parang nakita mo na, mga lumang retrato na faded na dating colored, nag-fade na yung mga colors niya. Covered now with lines, may mga tupi-tupi na, may mga sira-sira na yung picture. So, nakikita mo agad. Yan. Tickets torn in half. So, mga tickets siguro ng mga rides na pinasyalan nila or pinuntahan nilang theme park, nag-ride sila, may mga tickets or nanood ng concert. Ito yung mga ticket o mga resibo ng mga pinagbilhan nung nag-date sila o namasyal sila. So, nakapicture. Kasi yun yung mga ginagawa ng mga ibang tao nagko-collect ng souvenirs ng kanilang mga date. So, picture na picture doon yung tickets torn in half kasi nga nag-enter na doon sa pinuntahan nilang concert. So, tinatago as a souvenir. Pero yung pagkaka-describe doon sa kanta, talagang pag sinabi, napipicture mo agad sa isip mo. So, hindi sinabing naaalala ko pa yung mga masasayang araw natin, na magkasama tayo, na natutuwa tayo, na mamasyal tayo. Yun, walang masyadong picture na makuha. Pero yung mga sinabi niya sa lyrics niya na ganito, nag-create ng snapshots or pictures na mas madaling masasakyan ng tao at makaka-relate ang mga tao kasi napipicture nila sa mind nila. Ito, yung kanta ni Maestro Ryan Cayabyab na kinanta ni Regine Velasquez, yung tuwing umuulan. Sa first line niya, sabi niya, pagmasda ng ulan, unti-unti pumapatak sa mga halamat, mga bulaklak. So, picture agad na it's a rainy day, pumapatak ang ulan, pumapatak sa mga halaman at mga bulaklak. So, napipicture mo agad. Yung pag hindi snapshots yung line, pwede mo lang sabihin na umuulan, malakas na ulan, ganun lang. So, walang masyadong picture. So, mas may picture yung pagmasda ng ulan, unti-unting pumapatak sa mga halamat, mga bulaklak. So, mas napipicture at saka mas may snapshot. Meron akong gospel song na ang title ay Huwag Mo Sanang Isipin. May linya ako doon na dahil lang yung pangalan sa palad ko'y sinulat na. So, napipicture agad na parang may palad tapos sinusulatan ng pangalan mo. So, yon. So, snapshot din yon. Okay, ito maganda. Gusto kong basahin yung ilang lyrics nito. Yung kanta ni Bruno Mars na When I Was Your Man. Same bed but it feels just a little bit bigger now. Okay, and then may linya na, that I should have bought you flowers and held your hand.
Okay, yung picture nung una muna yung bed, parang nilagay ka na niya sa kwarto niya, nakikita mo, siya na lang kasi mag-isa natutulog, so parang mas malaki na yung bed kasi mag-isa na siya. Tapos yung bumili ng bulaklak, nakita mo na binigyan niya ng bulaklak at hinawakan yung kamay. I should have taken you to every party because she likes to dance. But now my baby's dancing, but she's dancing with another man. So parang napipicture mo na yung dati niya, yung ex niya, ay nagsasayaw, pero hindi na siya yung kasayaw. So parang dinala ka sa isang lugar na may sayawan, tapos nakikita mo nagsasayaw sila. Ito, kanta uli ni Maestro Ryan Cayabyab, Anak ng Pasig. Ako'y umusbong sa tabi ng Pasig, nagisna ng ilog na itim ang tubig. So, 2 lines pa lang, ilagay niya na ako sa tabing ilog ng Pasig na ang dumi-dumi ng tubig, kulay itim. So, na-describe may snapshot. Lumaking paligid ng bundok na umuusok, langhap na langhap ang amoy ng basurang bulok. So, dinagdagan pa niya yung picture. So, sa tabi ko, ilog Pasig, sa kabilang tabi ko naman ay bundok-bundok na basura na sinusunog at umuusok at ang baho-baho ng amoy. So, ang snapshots at saka picture, ang clear. Kaya, madaling makuha ng audience at makapture yung audience dun sa linya. Kasi pwede namang sabihin na nasa tabing ilog ako na madumi, or pwedeng sabihin na polluted na ang ilog. Ang dumi-dumi, ang baho-baho. Hindi ko matagalan yung amoy. Nandidiri ako sa sobrang dumi. So, yung mga ganong words, hindi nagkikreate ng picture kasi wala akong nai-imagine na objects. Hindi nagde-describe. Pero pwede mo rin actually sabihin sa kanta na ganon. Pero, mas effective pag nilalagyan mo ng objects o dinidescribe mo para nagkikreate ng picture. Yun yung tinatawag na snapshots or picture sa pag-create mo ng mga lines. So, yun ang challenge natin na yung mga lines natin na instead of saying it na hindi na pipicture, gawa ka ng paraan. Isipan mo ng paraan para magkaroon ng picture, magkaroon ng mga objects na nakikita, na napipicture ng mga tao, na imagine ng mga tao sa kanilang isip, dun sa linya mo. Wag yung wala silang nakikita, ang dumi ng paligid. I-describe mo, ang gulo-gulo sa EDSA, ang sikip-sikip sa EDSA. I-describe mo, ang daming sasakyan, matraffic, ang daming nagtitindang side vendors, ang daming nag-aagawan sa pagsakay sa bus o sa MRT, ganon. So, i-describe mo para makita ng mga tao at tapos magiging effective yung linya mo. So, yun yung challenge sa atin para sa snapshots. Oops!